mas pinainit Wala siyang kwenta ka ba? at mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me once again, DJ Rakitera, at kasama pa rin natin ang ating top secret sharer or caller na si Jay from Commonwealth. Hi Jay! Hi, DJ Rocky. Sorry nabitin tayo kanina, naputol tayo. Alam mo naman na kailangan talagang mag-play ng commercial break natin sa oras niya. Okay lang po, DJ Rocky. At least nakapag-cool down din ako kasi medyo overwhelmed din ako kanina. Oo tsaka ikaw pinaiiyak mo ko. Akala ko ba ako yung may purpose sa programang ito? I mean, yung programang ito may purpose tapos ikaw pinaiiyak mo din ako Pero thank you for sharing your top secret to us, and thank you for sharing your secret file. Na-appreciate namin na nakapagbahagi ka ng nararamdaman mo sa amin, sa mga kabisyo natin. Meron ka pa bang gustong pasalamatan or meron ka pa bang gustong i-shoutout bago natin irapan pa ng lahat ng ito para makatulog naman na tayo ngayon? Anong oras papasok mo bukas sa trabaho? Actually, panghapon naman po ako bukas. Panghapon. Alas 3. Kaya po nakakapakinig ako sa inyo. Kasi alas 4 dito, sakto alas 9 naman dyan. Sa Pilipinas. Aabangan ko yung pagdating mo dito sa booth namin pag napabisita ka na yes, dito po, sa Pilipinas. Actually, isa yan sa top plan ko. Mabisita kayo dyan. Pati si Christopher tsaka si Nicole Yala kasi listener din po nila ako. Ang sige abangan namin kayo, ha? Po, DJ Rocky. Ano bang gusto mong pasalubong? Gold. Gusto ko gold. Gold? Sige. Hoy, grabe naman. Huwag mo masyadong totohanin. Ito naman, nagbibiro lang ako. Pero okay lang din kung totohanin. Sure, DJ Rocky. Biro lang. Ito naman. Pero thank you. Thank you for sharing your top secret and secret file. Sana ay bumuti yung relationship na meron ka lalo. And sana ay magmahal ka lang ng magmahal. Pagpatuloy mo lang yung pagmamahal mo. Okay lang na malungkot. Okay lang na minsan maalala ang nakaraan. Magsisi sa mga nagawang kakulangan sa nakaraan. Because it's all part of life. It's all part of life. Ang mahalaga dyan, umakabang tayo. Abante. Well, masaya naman po yung puso ko ngayon. Masaya po yung puso ko ngayon. I'm so happy for you. Masaya yung puso ko. I mean, nakamove on na po ako dun sa past. Pero sa ngayon, yung parang gusto ko lang ilabas ba, yung kung ano yung nasa isip ko, kung ano yung nasa puso ko. Ganun ba? Yes, definitely. And alam ko naman na nandiyan ka para makinig parati. Thank you. Ayan. So yan po. Si Justin or Jay from Commonwealth Quezon City na ngayon po ay kasalukuyan nagtatrabaho sa ibang bansa. Thank you. Good night. Thank you so much. Good night, DJ Rocky. At ayun nga po si Justin, isang secret file sender at the same time top secret sharer natin sa programang ito. Grabe na yung mga pasabog. Alam niyo po ba, 3 araw na ako halos straight o 3 gabi na akong straight na naiiyak sa mga pinagsishare ng mga kabisyo natin. Mababaw luha ko. Aaminin ko na mababaw luha ko. Pero simula nung naging masaya ako, I mean, nung tumanda, tapos medyo sumayasaya sa buhay, ganyan, parang hindi na ako nakakaiyak Oo. Pero nito na naman ulit, parang siguro nadadala rin ako. Depende siguro sa oras din. Kasi pag mga ganitong oras, parang nagiging senti ka na, diba? Parang ang dami mo na nare-realize, dami mo na naiisip. Tapos mas nadadama mo yung nararamdaman ng ibang tao. Siguro dahil gabi. No? Kasi kapag sa gabi, marami ka naiisip. Marami ka nararamdaman. Mas nagkakaroon kayo ng koneksyon ng sarili mo. And I think that is also important. Yung magkaroon ka ng oras para makipag-connecta. Hindi lang sa ibang tao, kundi sa sarili mo. Yung connection sa sarili.
Hindi dapat mawala yan. Acknowledging your feelings, acknowledging your emotions, doing something about it or not doing something about it. As long as it's you and you connect to yourself, I think you're doing a good thing. Ang tawag dyan, self-care. Self-validation. So, yun lang. Salamat. Sana bukas paiyakin nyo naman ako sa tuwa, ha? SPG na tayo bukas, ha? Puro katatawanan lang, ha? Utang na loob, ha? Ilang araw na po akong naiyak, ha, sa programang ito, ha? Hindi kasama sa kontrata to. Sana habang umiiyak si Raketera, 'di ba, may dagdag sahod din, 'di ba? Yung kada patak ng luha mayroong dagdag na parang 1,000 pesos. Hindi biro yung emotional Hindi biro yung emotional effect nito sa akin. Parang ngayon nga gusto ko nang kumain ng maraming ice cream eh. Tapos gusto ko lumipad na lang papuntang bahay. Ganun yung feeling ko ngayon eh. Minsan sumasakit yung ulo ko, minsan sumasakit yung puso ko, minsan sumasakit na yung panga ko. Pero everyday sumasakit yung bulsa ko. Pwede na kayo mag-donate sa akin. GCash. Okay? Charot to darot. Anyway. Maraming salamat. Ilang araw pa lang tayo sa time slot na ito. Pero, nung in-envision ko at pinlano ko kung paano ko gagawin to, hindi ko akalain na ganito yung pagtanggap ninyo. Kaya maraming salamat. Alam ko malayo pa yung lalakbayin natin. At hindi ko rin naman alam kung hanggang kailan yung lalakbayin natin, at tatapakan natin, at aandaran natin. But let us savor the moment. Maraming salamat, Kabisyo. Nakapiling mo ang Basa Princess ng Love Radio. Ang babaeng tagapagprotekta, tagapagsiwalat ng pinakatatagong sikreto ng ating mga kabisyo. DJ Raketera. At kayo'y nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Good night, everybody! Here's a special song from Stephen. Isa to sa mga favorite song ko kapag meron akong nabasang secret file or narinig na kwento tungkol sa isang klase ng pagmamahal na walang hanggan. Here you go. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!